Hello mga ka so, ito yung gagawin natin ngayon Itong Bluetooth Amplified speaker Yung mga nilalako to So ang problem nito Ay hindi siya nag-charge Talpakin lang natin itong charger nya So makikita nyo Hindi siya iilaw yung indicator light Pero meron naman tira yung battery nito Meron pang tira So hindi naman sinagad ng may-ari na eh drain talaga yung battery nito Kita nyo mayroon ba siyang tira Wala siyang indicator light So ibig sabihin hindi siya nagcha charge So yan yung problem nito Yan may tira pa talaga siya So ito yung kakalikutin natin ngayon mga kajilabers Let's get started Buksan na natin to mga ka Kung bago pa yan lang kayo sa ating channel mga ka dyan Please subscribe and pahit ng notification bell Para updated kayo sa mga ina-upload natin na video Para ma notify kayo agad-agad pag may bago tayong in-upload na video So pahirit na rin ng like button kung nagustuhan nyo yung ganitong mga content natin na video So thank you very much sa lagi nyo bye bye. Tanggal na natin yung tornilyo. Ito, nakita na natin yung pinaka-board niya. Ito na yung pinaka-mainboard niya. Wala nang iba. Ito na yung pinaka-mainboard niya. Nandiyan na yun sa module natin na reader charging board. Nandiyan na rin lahat. Pati yung amplifier IC natin, nandiyan na lahat na So, yan yung pinaka natin. Yung may dalawang butas dyan, yung yung negative and positive natin mga Kajilaverse. Ititest natin dyan kung pumapasok ba yung voltage galing sa charger natin. Yun ang sa module natin, yung sa USB, Bluetooth, tapos sa memory yun yung IC nya na ginagamit yung isa naman na malaki dyan ay sa audio natin sa amplifier IC natin so balik tayo sa ginagawa natin yung pinocus natin na not charging so hindi nagcha charge i-check natin kung meron may siyang voltage na pumapasok hindi natin So, mag-voltage tayo. Dapat meron tayong dito at least 5 volts, 4.7, 4.8, 4.9, mga ganyan. 5 volts, 5.1, 5.2, mga ganyan. Wait lang. Hindi na kukontak na maigi. Wait lang tayo. So, mayroon tayong 4.8. So, ibig sabihin, pumapasok, hindi sira yung, ano natin, micro USB jack yung pasukan natin ng charger natin. So, ibig sabihin, hindi sira. Pumapasok kasi yung voltage. Siguraduhin lang natin. So, meron talagang 4.8 na pumapasok. So, okay na okay. Meron siyang pumapasok. Ba't kaya hindi ito nagcha-charge? So, yan ang aalamin natin mga kanyang lovers kung ba't siya hindi nagcha-charge. So, ina-analyze ko lang muna. Tinitingnan ko muna yung pinaka-board niya. So, mapasok talaga yung voltage niya. So next natin ay i-check ko ito so sa may bat natin o sa battery natin kung umaabot pa dito yung supply ng charger natin. Ito yun sa battery natin. So nakakabit yung battery, dapat mayroon charge yung battery nito. Kasi mayroon pa tira. So, mayroon pa siyang 3, 3. volts. So, tanggalin natin mga kajila versus tingin natin kung maabot ba dito yung charger, yung voltage, yung supply. So, wala. So, ibig sabihin, hindi kung dito yung supply. Hindi nakakarating. So, may posibilidad sira ang charging IC nito. So, ilulocate lang natin. Ha? Hanapin ko lang. Bali yan yung ano natin charging IC. So diyan na ako nagtis kanina diyan sa positive and negative. Yan yung number niya LP454. So tingnan natin yung data sheet kung talaga ba yung charging IC talaga. Ayon dito sa datasheet niya, siya ay 500mA, standalone lithium-ion, battery charger, so liner. linear. So, typical application circuit, ito yung design niya. Pin 4, ang voltage in. Lapitin lang natin, charger 1, ground 2, battery, tapos IZ 5. Yan yun yung gagamitin natin na charging board mga ka G lovers. Yung TP 4056 na gagamitin natin na charging board para sa lithium ion natin. So i-modify natin, ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya kakabit, So yan yun, pagtatapan natin yung negative at positive. So, kukuha lang tayo ng isa dito. Ito yung mga ginagamit ko sa charging station ng lithium ayon ko pag naggagawa ko ng battery pack. Sabali so, ito, pumutol ako ng isa. Kinuha ko yung wala ng micro USB jack. So, dyan tayo magtatap. Meron yan negative, positive. Tapos battery negative, battery positive, tapos yung out. Positive, out, negative. So yan yung mga nakalagay dyan. So ang gagawin ko, lalagyan ko muna yung input nito na positive, negative. Tapos itatap natin dun sa may, ano natin, micro USB jack. Yung may dalawang butas na may positive, negative, dun tayo magtatap. balikabit lang natin to kita ng ano ko ng camera natin so umabot siya ng 4 volts plus so nasa 4 volts plus So, resolver lang natin to, Papunta na yan dun sa board natin. Ito yung sa gilid. Yung out yan. Kinakabitan natin. Kaya pala hindi ko sinagad yung pinutol yung sa battery natin kasi dyan tayo magtatap mga j lovers So, ayan. Test ko muna. So, meron siyang voltage. So, ikabit na natin to mga ka yung out natin. Ilagay na lang natin yan dito sa may. Yung pinagtanggalan ko ng battery niya, yung pinutol natin na hindi ko sabing isasagad kasi meron pa tayong paggagamitan. So, ito, dito ko siya kagamitin. Resolder lang natin to mga ka lovers So, huwag niyong kalimutan na balik tayo yung polarity nito. Delikado yan. So, yan. Lagyan na natin ng tape niya yan. Para hindi magdikit. Bali, nakibit na natin siya mga ka lovers Lagyan ko lang siya ng electrical tape. Para hindi naman magdikit-dikit. So, ito yung sa papunta na natin sa si e salpakan ng battery input papunta dun sa mainboard So, kabit na natin to dito sa pinaka mainboard. Okay. Natipan na natin yung dalawa. So, ito na mga ka si kabit na lang natin yan dito. So, oo, nag na siya. Si ibig sabihin, may connection na siya. Testingin na lang natin yung charger. So, lagyan natin ng charger. Dapat umilaw na yung red. So, okay na umilaw na yung red niya. So ang gagawin na lang natin mga ka hanapan na lang natin ito ng pwesto para maikabit na natin siya, matakpan na natin, malagyan natin ng tornilyo. Hanapin lang natin dito yung tamang anggulo niya na paglalagyan natin. So lalagyan ko lang to ng double tape sided na tape. So nga pala mga kajilabers, promote tayo ng ating channel kung bago kayo sa ating channel. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe and pahit na yung notification bell para updated kayo lagi sa mga ina-upload ko na video. Then pahit na rin ang like button kung nagustuhan nyo yung ating video. So dito ko na lang sa may gilid siya ay kabit kasi nandun yung indicator light niya dati. May butas ng abang yun para makita yung ilaw. So dyan ko na lang siya ilalagay. So, yan. May butas na siya. Testingin natin kung kita yung indicator light. So, ito. Nilalagyan natin siya ng charger. So, umilaw na siya mga kaji lovers. Tingnan mong maigi. Lapit lang natin. Kita nyo, kulay red. Ibig sabihin, nagcha-charge na siya. So, meron na tayong kulay red. Magkukulay blue yan pag full charge na. So, okay. Lagyan ko na lang siya ng tornilyo, mga ka lovers So, hindi ko na siya titestingan ng sound kasi nasira yung ano natin yung USB so, wala tayong map play ng music so, hindi tayo basta basta pwede magkasi mag play ng ibang USB baka makapirate tayo so yung lagi kong ginagamit na pinapatugtog nasira po so hahanap muna ako ng pampalit nun So ayan, nalagyan na natin siya ng tornilyo. So kita nyo, meron siyang indicator light na kulay red. So okay na to mga ka lovers Sana meron na naman kayong natutunan sa simple natin na tutorial. So kung wala kang mahanap na parts, pwede mo siyang i-modify ng ganyan na lang. So lalagyan mo na lang siya ng panibagong charging board. Ito yung ginawa natin. Pinalitan natin ng bagong charging board para ma-charge lang yung battery niya. So okay na to mga ka lovers. Thank you very much sa lagi nyo pagsubaybay sa ating channel. Maraming maraming salamat. God bless you all mga Kajir lovers. So thank you.